Magandang magandang araw ho sa inyong lahat. Pag-usapan natin ngayon ito. Amerika magbibigay ng kalahating bilyong dolyares ah, panglaban po sa China. Okay? <laughs> Hindi ho totoo 'yun. Ah, ang purpose nga po nito eh, para ho palakasin ang ating, palakasin natin, pambili natin ng mga armas, ng mga barko, ganoon ng uh, pang uh, air defense pambili natin. Kasi talaga naman kapos na kapos po tayo. 'di ba? Eh alam niyo kung gaano kalaki yung uh, gaano kalaki huya ang pera na 'yan. Oh. 5 million US dollars po ang halaga na ibibigay po nila. Ah 5 million. Ano pala um eto hindi not, not a 5 million po. Teka ha. 500 million, sorry. Ayan oh. 500 million dollars po ang kanilang ibibigay. Grabe yung laking pera yan. di ba? Diba? Ang kanilang ibibigay dito. Alisin nga muna natin to. Bakit na paste yan? Eh, syempre ho, masakit na naman ho sa ulo yan ng mga vloggers natin, mga influencers, na sobrang, uh, ano ho, uh, yung mga makachina. Yan, 500 million ang uh, yan, 500 million po ang ibibigay na pera rito sa atin. Sabi rito ay uh, U.S. Secretary of, of, State. Anyway, kahapon nga po, eh, bisita ng Pangulo si Lloyd Austin at yung kumausap kay Duterte noon. <laughs> Kaya ho eh, nag-sorry siya kay Barack Obama tapos kinansila na rin niya yung banta niya na ibabasura niya, nakakalas na tayo doon sa Visiting Forces Agreement. Ah, uh, takot din siya sa US eh. Eh bakit? Eh, kasi nga eh kinick out dinedman na rin siya ng China since 2020. Abusado eh. 'Di ba? Abusado. Hmm. Tapos eh ano, ah uh, sa pahulusot niya lang doon eh ano 'yan, uh, binigyan kasi tayo ng Amerika ng bakuna. <laughs> oh, Eto, sabi niya, sabi rito, U.S. Secretary of State Anthony Blinken announced Tuesday, July 30, that his country will provide $500 million in military funding to the Philippines as Washington uh, weeks to boost ties with Manila. ano to, Washington seeks to boost ties with Manila amid its maritime tension with Beijing. erito rito pa lamang po sa first paragraph, maliwanag na kung para saan po ang funding sa to. Di ba? Wala eh. Kailangan po talaga natin. Sabi nga ho ni Senator, ni, ano, ni Senate President um, si Kilay, eh, talaga hong kailangan, kailangan natin. Yes, grabi uh, grabe hong laking halagang pera niya na. Sabi niya, 51 billion eh. 30 billion lang yan, JDB. <laughs> 51 billion ni Pulong, mas malaki. I know. Di ba? Pero at least ito po ay mapapakinabangan natin. Mapapasakamay po ng gobyerno. 'Di ba? Pang-defense po natin. Eh yung kay pulong, wala na 'ni, eh. paliwanag nga wala na eh. Nila na nila eh, 'di ba? Yeah, the Philippines has repeatedly sparred with uh, sparred at sea with China, the main US rival in the Indo-Pacific this past year. But the two sides have now reached a provisional agreement to ease tensions and manage differences. Okay, the Philippines has competing claims with China in the waters to its west, also known as South China Sea. China claims 90% of the sea as its sovereign territory. Alam niyo, uh, totoo, tayo ho ang may karapatan dyan. Tayo talagang may kapangyarihan dapat yan. Uh, um, under po ng UNCLOS, and then uh, prior to that, Um, 1978 si Apollo lum naglabas talaga ng kanyang uh, ng kanyang um, batas, di ba? Oh, yung uh, Rep Republic Act niya uh, PD9 ano yun 9596. Hmm, tapos sa uh, PD 599 naglabas siya noon. No, so, dine niya yan na yan ay treaty po natin. Yung lugar na uh, treaty, na yan yan po ay uh, teritoryo natin. Tapos naglabas yung 99 5099 yung nilabas, yun naman po ang nagde-deklarasyon -de ng 200 nautical miles exclusive economic zone natin. Diba? Okay. Ah, hindi po tayo po pwede sa nuclear. Ah, bawal po sa Constitution. Ah, pwede po natin, kasi ito, tignan nyo, meron, kung meron tayong nuclear tapos mahina tayo sa air defense, baka sa atin pa susumabog yan. Diba? Okay na wala tayong nukes, pero superior po ang ating air defense system. Meron tayong pang aeroplano, tapos meron tayong mga iron domes. Again, mga iron domes. Diba? Kahit na yan po ay supersonic, ang iron domes naman, syempre, it's just a matter of calculation, maa-upgrade at maa-upgrade po yan na magkaroon po ng capability na ma-handle nila at ma-address nila yung, super, yung supersonic spin. And after all, kahit supersonic yan, hindi naman po yan katulad ng isang kisap mata na nandito na kaagad. ba? Diba? Hindi naman po ganun yun. O, dadaan at dadaan pa rin yan sa himpapawid. At doon, eh, pwedeng pwedeng doon pa lang po yan, mapasabog na. Diba? Kung meron ngayong iron do, meron na rin po ngayong iron laser. O, meron na ganun ng Israel. Di ba? Yep, that's correct. We need a missile system or navy fleet with sophisticated and ad or advanced weaponry. 'di ba? Hindi lang po sa pandagat na depensa, uh, sub anti-submarine, ganun din sa taas. Yan po yung kinakailangan natin. Oo, hypersonic o kahit ano pa yan, 'di ba? Na-upgrade yan. Eh, yung mga inventor, nag uh, innovate din naman sila. They have to be updated. 'Di ba? Kaya malaking bagay po itong eh, uh, binigay na to ng USA. Nakakatuwa nga eh kasi ang Amerika ngayon, buhus ang kanilang tiwala dito po sa ating presidente. Hindi katulad yung uh, sa mga nakaraang administrasyon na nangangako sila na magbibigay, ito yung aming tungkulin, and then all of a sudden, ipupull out nila. Bakit? E eh, paano naman kasi? Yung mga nakaraang administrasyon, di ba, umaasa sa perang ibibigay ng, ng Amerika. And while at the same time, nakikipagmabutihan sa kalaban ng Amerika, pero tayo, meron tayong minimaintain na mutual defense treaty with the United States of America. Hindi ba? Ano to? Para nating double cross. Yung ating katratado. Di ba? Mali eh. Mali. At ngayon, I'm sure na-realize na rin ng Amerika na kailangan nilang gawin ang pagbuhos ng tulong at pagboost ng ating ekonomiya. Ah, yan na ang isang kailangan nila. Ako iniwala ko na yun susunod na popondohan nila rito. Ang pagpasok ng mga negosyo rito. And then, mag-provide ng mga trabaho while at the same time ang epekto nito sa ating gobyerno, di ba? Ito lang inaasahan ko sa gobyerno natin, sana ang Maharlika Investment Fund mag-invest ito sa mga produkto po na pangkaraniwang kailangan natin. Yung lagi nating binibili, 'di ba? Mapangkaraniwang ginagamit sa bahay-bahay, dapat magkaroon ng ganyang klasing production line tayo. At yan ay magpo ng trabaho para sa mga Pilipino. Para hindi na tayo mo-order sa Lazada, sa Shaki, o kaya naman sa Timo. 'Di ba? Tawag ko Shaki kasi ayun nila ako mag-COD. ba lahat na lang galing ng China. Tapos eh, para hindi nila tayo kayang-kayaning takutin. Eh, tignan na lang ninyo ang uh, ginawa nila noong uh, 2020. Oh, ngayong 2024 may lumabas na artikulo. Anong nangyari doon? Sinasabi ron sa isang artikulo na ang China po ay nagpo, nag nag uh, umatras sa pagfinance ng uh, railway projects. At dahil doon, ang uh, mga proyekto natin ng railway sa kasalukuyan, yung Clark to um, Divisoria, yung sa Divi eh na lalagay raw po sa alanganin. Diba? Dahil nag out ang China. But if you read the article, again, na uh, lumabas po yan, I think the 28th ng July, pero yan pong balitang iyan, yan po nangyari noon pa pong 2022. October 2022 yan nangyari. Nag-pull out ang China. Not really nag-pull uh, nag, na, out, but uh, nag-back out sila. Pero, wala hong dapat isisi sa ating Pangulo doon. Sapagkat so panahon pa po ni Digong, dinedma na sila. That's why ang ginawa ng Duterte administration, di ba? Pinull out, ano, pinull out na nila o minidraw na nila yung kanilang request na makapangutang pang build, build, build ng Mindanao Railway. Again, quest-quest uh, na naman po tayo. Sino pong presidente ng Pilipinas ang uh, pinagsimulan ng Mindanao Railway? Hindi po si Apo Lakay. Hindi rin po si Duterte. O gano'n, sino po. Okay? No. So nitong kay PBBM, sinikap pa nga niyang ma-save yan. He ordered the renegotiation, 'di ba? Pag a-sub niya ng kanyang pwesto. Hmm. Tapos ang ginawa nito ni ah uh, ni, ni PBBM, ang bilin, renegotiate kayo kasi ang ginawa nila ay ng China during the time of Duterte yung inuutang dating 0.01 ng interest rate ginawa po nilang 11% So, malaki masyado Diba? So, parang ano lang yon? It is uh, una, one way of saying No So, they get frustrated etong uh, sina Dominguez at o oh, si ano, yung nasa Banko Central na ngayon, dating finance in trust na nila Diba? Gayon, nung panahon ni PBBM, so, wala tayong inaasahan bago sa uh, was PBBM trying to save that yung uh, hilo-utang ni Duterte pero umatras ang China talaga. So, walang kasalanan si PBBM doon. Pero ngayon, tingnan nyo naman. ba diba? Sa mga bagong partners, ayun, tuloy-tuloy po Tuloy-tuloy po yung railway projects na project natin. Sinimulan po yan ha, linawing ko lang. Hindi po yan ito makikredit kay Duterte. Credit po yan dapat po kay PBBM. Bakit? Sapagkat yan po ay nasimulan na pondohan panahon ni Gloria Arroyo. Ang problema, nalusaw yung pondo. Alam ko, Jai ka tumulong dyan para magawa yan eh. Ano nangyari? Apat na poste na itayo. Diyan sa may malolos pulakan. Okay, Resyo, may mga nagre-reklamo sa right of way, ganyan-ganyan. Oh, natigil. <laughs> Nagkataon lang talaga na kailangan nakakailangan ng magawa yan. Then panahon ni Duterte, nagkaroon po ng panibagong funding. Nung kay Pinoy, walang nangyari eh. Nagkaroon ng bagong funding at yung tuloy-tuloy po. Tapos umatras ang China. Oh. <laughs> Tapos ito, yeah, sa Mega Pacific. Tapos ngayon, Anong nangyari, tuloy-tuloy na naman itong panahon ni PBBM kasi may mga bagong partners. Di ba? Kaya ho, dapat credit yan kay PBBM. Hindi ho kay Duterte yan. Hmm. Diya yeah, pa, Sing Son, yung dating DPWH secretary ni ano, uh, Noy So, yan ho ang kinatatakutan ng nila na ibuli tayo ng China sa, sa aspeto ng ekonomiya. Diba? Eh kung malakas ho tayo, tapos malakas na rin po yung ating ekonomiya, wala tayong katatakutan. At saka dapat po, eto lang nga, kung ako ang presidente, masahanga rin ko pa na tayo po ay makipagnegosyohan doon po sa mga like-minded, hindi po doon sa mga kalakalaban ng, di ba? Utrages, tumutulong sa iyo, aliado mo, pero nakikipag-deal ka sa kabila. E parang ka nakakapanggago nun. Di ba? Maliho yung ganun. oh ay ba diba? so ito ngayon um alam niyo kung bakit ho naging uh, perfect ito ha Ba't naging perfect itong pagkakataon na to na tanggapin po ng ating gobyerno ya ang uh, kalahating ano kalahating uh, bilyon na dolyares na tulong para sa defense posture natin kasi po dinebul cross na naman tayo ng China niyo kung bakit ha Diba ba nga binanggit natin kanina rito na dito sinasabi rito, the Philippines has repeatedly sparred with China. Yan. Uh, at sea, uh, sparred at sea with China, the main U.S. rival in the Pacific, but the two sides have now reached a provisional agreement. So kung kay Duterte, meron pong uh, uh, yung mga agree-agreement niya, di ba? Gentleman's agreement. Tapos eh, dito sa Marcos administration, meron po tayong provisional arrangement dyan ho sa resupply mission natin. Kaya lang, hindi po disclose naman ng ating ano ng ating DFA ni Manalo kung ano ang kanilang pinagkasunduan. 'Di ba? So we need transparency dito mga kapatid. Ano ba ang pinagkasunduan? Now, Uh, ang sabi nila, walang magbabago sa posisyon ng Pilipinas sa interest natin sa Ayungin Shoal. Pero pero ang kapansin-pansin, yung resupply mission noong July 27 hindi po nagka-problema. Nako, eto na ho. Ah, uh, naman po ang claim ng ano ng uh, foreign minister ng uh, China. Ang sabi diyan, ah uh, According to the Philippine DFA statement, the Philippines conducted a resupply mission this morning to its warship previously grounded in Ayungin Shoal. What's China's comment? There, yung sagot nila. This morning, based on the provisional ar arrangement China reached with the Philippines on managing the situation at Renai Jiao, the Philippines side conducted a resupply mission of living necessities. Pagkain, tubig lang. Okay? walang construction materials. The entire process was monitored by China Coast Guard. Ito ngayon po yung matindi. China had been informed of the resupply. Uy, akala ko ba hindi tayo magpapaalam? Tapos sinasabi ng China na ininform natin sila. Oh, eto pa. Before it was carried out. Naku, Parang yung uh, binabanggit po nung nakaraan na uh, yung uh, Maritime Council, di ba? Na ano na ni na uh, ES Bersamin na ano raw na hindi tayo magpapaalam directly but magpaparamdam tayo. <laughs> Ito naman ang sinasabi nila, eh nagpaalam tayo before it was carried out. Okay. After confirming on the scene that the Philippine vessel carried only humanitarian living necessities. Ano ho ang ibig sabihin nito after confirming on the scene? Ang ibig sabihin po niyan sa Tagalog, nag-inspection sila. Physical or ocular inspection ang ginawa nila. Tinakita sa kanila, sa Chinese Coast Guard, kung ano ang laman ng i-deliver ng ating resupply and rotation and resupply mission. Oh, so tao yung dadal dalala naming ipapalit, hindi ito welding machine, uh noodle hindi yan na welding rods, Ganon O oh, ito, uh, oxygen ito para sa mga may hika, hindi ito uh, ano hindi ito acetylene, Ganon ho ang sinasabi rito ng China. O oh, kaya po pumuyok ang ating ang ating uh, defense department. Sabi dito, Let me stress that the arrangement was reached by China with the Philippines based on the three-point principle position of China on managing the situation. dito nga po. Alam nyo kasi nga, yung pag-agree, yan yung uh, new model na sinasabi rin po nila ng China. Ngayon, kaya po sinasabi ko rito, eh, ito tanong ni Edgar Lagman, JDB, would you believe China? I will believe China if our DFA will not would not be transparent. Ang atin pong DFA ang nakipagkasunduan sa kanila. Dapat po ang ating DFA maging transparent. Sabihin nila ano ang kanilang ginawang agreement doon sa China. 'Di ba? Kailangan magkaalaman kasi ho hindi po ito ang una na ginawa ng China. Ha? Naalala niyo to? Yung new model way back uh, January. Oh na pumayag daw sila si General Bronner, Gibo Theodoro, and then Secretary Anyo. Eto, tingin ko yung approve by na to, baka si, ano yan, Iis Bersamin yan. Dahil malabo namang si PBBM ang umuod yan. Diba, sabi ni Chinese Diplomat. Uh, ang, ang sinasabi po ni Chinese Diplomat dito, ay, um, mag-ano rin, mag, pa, mag uh, lang tayo roon ng... Uh, pagkain, tubig, mga ganun lang, for living necessities lang. At two days before, sabi sa kanilang, um, tra sa transcript ng convo na to, ng phone call, eh, two days prior, ay magpapasabi tayo sa China ng RORE, na meron tayong gagawin. Tapos, living, uh, yung yung ano lang, mga pangkain lang talaga, pang inom, yun lang ang dadalhin natin doon. Sinig so, sabihin, pagpayag na to, pababayaan na natin, mag magiba unti-unti, itong nga uh, BRP Sierra Madre. Yun ho ang ibig sabihin dito ng <coughs> new model na to na nabulilyaso. Dahil itinanggi nila General Brother ni Secretary Gibo at ni Secretary Anyo na walang ganyan. ba? Diba? Tapos ngayon, ito naman po. At least, ito po, tinanggi nila. Pero ito pong ating uh, ating uh, DFA eh hindi pa ho nagsasalita ng derechuhan Dapat again yung dokumento, the black and white i-reveal po ng DFA natin. 'Di ba? Hindi lang yung salita, kailangan talagang malinaw. Bakit po? Hindi ko naman sinasabing pinaniniwalaan ko to kaagad, pero inilalagay po tayo ng China sa dingit ng alanganin because sooner if not later, didemandahin po tayo ng China o kung demandahin natin sila, gagamitin nilang ebidensya ito na kinilala ng Pilipinas ang aming dominion, ang aming soberanya. Ang soberanya, ibig sabihin, karapatan na o kapangyarihan na makapag-gobyerno, makapag-impose ng mga batas sa isang teritoryong itinuturing nila. Oh. Eh, ang, ang China po, iba ang claim sa atin. Ang China, ang claim. Territory po, tayo ang claim natin. Exclusive economic zone lang. Hindi na po natin ginagamit yung, gina, yung uh, inilabas po na, na batas, yung PD-5096 ni Apolakay noong 1978, na kung saan teritoryo natin ang Spratly Islands. ba? Diba? It's a regime of islands, sabi nga. Plus 200 nautical miles exclusive economic zone o so, base sa PD 5099. Kaya kailangan natin ng ano rito. So dito ho naranasan natin kung paano tayo balibalik ta rin ng China. Aba, sinamantala rin naman po ito na magandang pagkakataon ng Amerika. 'Di ba? Na magbigay ng napakalaki ho talaga ng very generous uh, donation para sa pagpapalakas ng ating depensa. Bakit? ang kasunod po kasi nito, ang kasunod po nito, kapag hindi po tayo nag-confirm dito at nalagay sila sa kahihiyan, kapag ang DFA po natin ay nagsabi, this is the black and white na hinihingi ni JDB. <laughs> Di ba? Oh. Kapag uh, sabi ni Leia, I doubt na may ganyang kasunduan. Di ba? Sabihin ko po sa inyo, meron pong ganyang kasunduan. Meron silang kasunduan ang sabi lang po doon ni Manalo, hindi niya kasi din itali Ang sabi ni Manalo, the agreement, yung a provisional agreement, will be carried out. Tapos wala siyang din sa atin. Alam niyo, pagka wala kang din itali, naglihim ka, pasamantalahin ka ng China. And that is happening. ba? Diba? Tayo ngayon ang ipinahihiya. Eh kung sana din niya, o taong bayan, Eto, nag-usap kami ng China, ito napagkasunduan namin. Oh. At eto ang posisyon nito nila, eto posisyon natin. Hindi 'to magaganyan ang China. 'Di diba? But this is a blessing in this guys. Kung meron tayong ganyang provisional agreement with China. And then at the same time, tayo po ay nagpapalakas ngayon. Yan, this is the perfect timing. 'Di ba? Perfect timing, walang gulo walang harassment, and after all, hindi naman po magigiba agad kinabukasan yung BRP Sierra Madre. It will take years pa. Di ba? Baka hindi na po si PBB, baka si Sandro na presidente. Di ba? Bago pa magibayan yan, kung magpapatuloy po tayo na maglagay ng matinong presidente, may pagmamahal sa bayan, eh, baka tayo na po ang kusang gumiba ng BRP Sierra Madre. Kasi may naitayo na pala tayo na matibay po dyan na istruktura di ba kasi yung katag ng yung uh, nandoon sa Manila Bay na concrete battleship di ba yung ganun oh yung sinabi ng uh, yeah sinabi po ng uh, DFA it's a false uh, it's a fake act, fake uh, news di ba so false notion ang sagot ng DFA sinabi ng Chinese ambassador pero ang tanong pa rin, sir, kailangan po natin ang transparency. Di ba? You sagot na, sinagot na nga ng DFA, yun na fake news. Di kailangan magpaalam sa kanila at walang nangyari na akyatan sa barko. I know, sinabi nila yan, pero hindi ako satisfied. What will satisfy me is the transparency. Ayaw niyo po ba yun? Na natin ano ang naging agreement? Di ba? Kasi pare-pareho tayo nagbabantay eh. So, sa saan nangyayari sa West Philippine Sea? Eh. Hmm. eh, kailangan natin. Deserve naman nating malaman yan. Diba? Para kung uh, may mali talaga silang ginawa, eh, alam nyo na, palayasin sila ng Pangulo. <laughs> eh, ngayon po, ang Pangulo natin, eh, nagpapalayas ng mga, ano, ng mga non-performing <laughs> cabinet secretaries. Diba? Hmm. That's right. Diba? Tama. Dapat sabihin nila para alam ng taong bayan. Huwag ilihim. O, tignan niyo yung ginawa ni Duterte. Nagsinungaling. Anong ginawa niya? Sinabi niya noong 2016 dahil sa pakiusap niya kay Chi na sinabi niya, payagan niyo naman ang mga Pilipino na mangesda doon kasi yan naman ni for the hundred years yan ay common fishing ground yung Scarborough Shoal natin. Vietnamese, Chinese, Filipino, nangingisda dyan. Dyan, Malaysian, ganun. Wala naman problema. Wala naman din kaming ano, wala nga kaming langis, wala kaming kayamanan, wala kaming kahit ano. Ganun lang sinabi niya raw, nagmakaawa daw siya. So, he was actually portraying na mabait ang China, ang chi, si Chi. And then, pumayag daw si Chi na, Sige, payagan kita dyan na mangisda uli kayo. Because 2014, naban ang mga Pilipinong mangisda po sa loob ng Scarborough Shoal. Okay? Pero sa Gedli Gedli, hindi po. Pero, what we have discovered, eto, China na rin po ang nag-reveal ng agreement na hindi po sa atin dinisclose ni Duterte. Yun pong uh, temporary agreement, di ba? Extraordinary, temporary extraordinary Agreement noong 2016 na kung saan ang sinasabi doon, inaalaw ng China na makapangisda uli ang mga Pilipino sa designated places surrounding Scarborough Shoal. Hindi po kasama ang inside. Gidli-gidli lang. E mula 2014, nagagawa ng mga mangingisda natin yun. oh, nakakapangisda sila doon. Sa gilid-gilid ng Scarborough Shoal hmm. Kaya lang, ang gusto ng mga manging isda Sa loob mismo Bakit? Pag masama ang panahon Magandang shelter yun Diba? Kasi paikot yan eh Kung saan ka pumasok, doon ka rin lalabas Paikot yon. Yung malalaking alon Kung nandun ka sa loob, hindi ka tatamaan Bukod doon, napakadami nilang nahuhuli doon hmm. e yun pala, ang China Meron palang nakabaong tubo doon na kinatatakutan nilang matuklasan at natuklasan nga ng mga Pilipino. So, parang ngayon yata panahon ni PBBM yung natuklasan. ba? Diba? So, kailangan talaga natin dito ay transparency. Dito. Yan ho. At again, tama, maganda yung ginawa ng Amerika para makuha nila ang tiwala ng mga Pilipino. Diba? Na hindi lang nila tayo ginagamit, totoo namang ginagamit lang nila tayo, pero ginagamit din natin sila. Dahil kung wala tutulong sa atin, Sus Mario mga kababayan, malamang sa malamang po, may gera na ngayon. Dahil walang uh, magsisilbing katatakutan ng China. ba? Diba? Kung ang Pilipinas ay kayang-kaya nilang madaling sakupin, o oh, edi ang ending, ba? Diba? Kontrolado na nila ang Pacific Ocean. Oh papunta rito sa may ano, papunta rito sa Taiwan. Hmm. 'Di ba? Eh kita niyo naman kontrolado nila yung Cagayan. <laughs> Tsaka Ilocos Norte. Hmm. Eh, kailangan po natin dito talaga eh ito yung tinatawag pong symbiotic relationship, tama? Gamitan. Oh, kung tayo naman po ay magpapagamit sa Amerika, kailangan talaga makikita natin ang improvements. 'Di ba? Enough na doon sa mga second hand sa mga surplus. Kailangan natin dito kung ano ang lakas ninyo, ganun din ang lakas namin dito. Kela eh minalas ang Pilipinas eh. Tayo yung nandoon sa nandoon sa ano eh, sa first line of defense ng Amerika eh. Tayo yung nandoon sa second island chain. Diba? The first island chain are Japan, uh, Taiwan. Oh, tapos naman tayo naman po etong nasa second island chain. <laughs> Kaya kailangan po talaga natin. di ba? Diba? Correct. Kung meron naman po tayong mabibili na hindi po gawa ng China, doon na po tayo. Yun ang pangkiligin natin kahit na medyo mataas ng dalawang piso ang presyo. Ako, ganun ginagawa ko eh. Hindi na, hindi na ako basta pagtanong ko, China ayo ko. Hanap mo na ako sa iba. And after all, eh, hina naman ang quality. Oo. Oh. Diba? Ang pangit. Tapos diferensya, dalawang piso lang. <laughs> Okay? Eto, ito, nako, congratulations. Dahil magaling ang ating Pangulo, nakuha niya ang tiwala ng Amerika, lalo na ho sa ganitong napakadelikadong panahon dahil po ang China ang nagbabantang hayagan na may maitim na plano sa Taiwan. Okay lang sana eh, kung sila-sila lang yung magbakbakan eh. ba? Diba? Eh, ang problema, ang Amerika makikialam eh. Oh. Hindi naman natin pwede hong tigilan Kapag itong mga dalawang higanting bansa itinamaan ng uh, alipango at mag-away, hindi natin sila kayang pigilan. Pero ang pinaka-the best na magagawa lang po natin eh magdulot tayo ng takot sa China para yung kanilang maitim na plano sa Taiwan hindi nila matuloy-tuloy. Actually, yung presensya po ni PBBM at nagkaroon tayo ng mga additional EDCA sites sa Norte Iba? E Tapos pinalalakas din dito ang militarization natin diyan po sa may parte ng uh, northernmost sa may Batanes. At pabor ang ating ang ating uh, governor doon. Sabi nga ng governor ng Lady Governor, sana mag magkaroon din ng EDCA sa Batanes. Bakit? E grabe lang pala silang bastos si China doon. dadaan lang sila ng mga barko ng China. Hindi dumadaan doon sa Basi Channel. Papasok talaga ng ano nang uh, pagitan ng mga isla natin. Hmm. 'Di ba? Eh kung merong uh, edca sites doon, kakabahan lalo mga yan. Oh. 'Di ba? At saka, mawawalan na ho ng saysay itong -say Cagayan uh, governor. Bakit? Eh na, -overpo na, uh, kumbaga, na overpower na kunbangang na overpowered na siya ng, ng presensya ng Batanes eh. Hmm. Kahit na pro-China ang Kagayan, eh ang Batanes naman di ba? Ganon din ang Ilocos Norte, eh. mababaliwala rin. Hmm. Correct, di ba? Deterrent yung EDCA. Yung EDCA sites na yan. Ang maganda pa dyan, ah, diba? nila rito yung mga kailangan nating gamit para sa pangdepensa. O, tingnan nyo ngayon, payapa ang rehiyon natin. Samantalang China banta ng banta. Di ba? <clears throat> okay, so iwan muna natin ito.